So partner, let's go ahead and contestant number 19. Contestant number 19. Ayan, partner, mukhang foreigner yata sa partner. Mukhang foreigner yata partner. Mukhang handa siya, Oo. partner. Pageant daw po ba? Partner, tinatanong yung pageant daw yung sinalihan niya. Ano pangalan ng ating contestant number 19? 19. Princess Liza po. Princess, wow. Princess Nasaan ang si prinsesa. Princess? Taga-Ulango. With bullets. Aga-ulango. Taga-Ulango. With bullets daw dapat. Ah, with bullets ba? Taga saan si Princess? Taga-Ulango! Aga-ulango dito! Ayan! Mataas ang energy nito, partner. Kaya, ano ba ang natin natin? Huwag natin ulit. Okay, let's go na po! Contestant number 19. Basta namang nagdag ang mga dyan ka, bata. Wala. Dapat natin nga nakaabang nga rin. Kapag nalaro, kasi tiuso eh. Shot to the heart, and you're too great. Don't you give me over that way. Concert ah. Concert?
mag-perform? May chemistry mo ba kayo? Actually, wala eh. Aba? Eto na. Sir, hindi ko yung mga... Ang haba ng Penny Lola. Okay, so let's hear the comment of our judges. Hi, Princess. Thank you for the free concert. Parang nag-enjoy kami sa concert mo. Actually, hindi namin naramdaman na naki-contest ka kaya nag-perform. First time mo ba ito na maki-contest? Ngayon po ulit. Ayan, so obviously, wala na sa'yo yung inhibition, hindi ka na nahihiya, natatakot sa stage. At napaka-importante yun sa isang performer na dapat pagdating sa stage, mawawala na yung hiya niya, hindi na siya yung princess na nahihiyain, ganyan. So siya na yung performer ng princess at ipinakita yan yung Miss Princess sa atin. So congratulations and good luck. Thank you.